talata mga harap. Aga nakakinggido. Nung nagsuka, ya Kenny. Sinabi na nung dapat tanggawan. Talata ng harap. Alaki pa yung gino. Kaya pa ulit ako. Kitang bandang maray mo. Ah. Gino. Gino. Hindi ko po nadapit. Kaya po. Ako po karapat dapat uling. Pinagda ko po medyo. Ingat. Si Bon ay anak ng Juan. Kaluguran mo ko. Ano, Kaluguran